Hi, si Manang Hilin eh. Gamay. Kay manukos ko naman itong birthday nung Pedro. Kaning lipstick kag gusilin niyang nina. Karon pa sila nagamit si Kad. Di mo gugunan mag lipstick. Baw karon galing. Ako pa sila nakuhain na. Kaya kita wag lang may ganiha nga birthday ko nung Pedro, ika 69, da order bibili mabitbit. Hanggang mabitbit na ron. As unsi pa man. Pwede ba sila mga tuslunsod? Wait, cake. Anang gudyuan sinong Pedro. Saan sa pagkagawan. Kaya sila sa tayo na magtagsa. First time pa nang makapanok ko silang birthday ron. One. May nabay sa buto. Nabay na. Gagan. Ika 69 birthday na nung Pedro. Palit naman sa kulutog 1.5 o kuan. Tanduay. Kaya mo inom nas ng Pedro. Ikaw. Sausin pa na, wag. Ayan na! Day! Yan na! Nagilis na ka? Nagilis na ba ka? May dalhin. Sa'yo mo kanina. Sorry. Makitan kang mama nga. Manukos kag birthday ng Pedro. Sorry. Kaming sa'yo na, be? Dahil alyan na di ah. Ang simot o gumong sanay. Ano mo kong isimot? Amot manay rin. Mut deron. Di mo na buhok manumot. Nay rin. Ah, naligo na kawa. Ligo manay rin. Oh, mukanta kag happy birthday. Di mo kong simuton. Humot mag-imong bukok nay rin. Tigang buhok. Umot ko na gambok. Ang simot o ning Di na mo, okay, di na mo. Di na mo yun na limaho. Ang shampoo may limaho. Mas nulalay. gimutan ako sa imong sanay na nay rin. Kaniyang salina, kung kuani. Kang kuani, Ma'am Janet. Kay hatag ng bilita. Para ng bilita, pero ang isuo. Kay ihatag pang bilita na ho. Kay luwag ko ng midya. Sakto ba na ho? Sakto na ho. Kasi kang bukday. Pero lagi tag sanay na nay rin. Parehata? Pink man ang imo. Orange mo na. Agaho nay rin. Pink kag imo. Sa mga sa ta. Agaho nay rin. Love you nay rin. Inas ang lalay kasi tao sa ila. Ang inyo nay rin. Nay rin, love you nay rin. Nalulalay kasi tao sa ito ng lalay. Nalulalay. Love you nay rin. I love you, Day. Nalulalay. Tapos ka ng lalay. Di mas ang lalay ng apas. Sudlay gay na. Kaban sa lipstick ng sudlay. Kaya bawa di pa sila mga blok na palito. Kita lang kasi silang bahay insa. Pwede na city ko ni. Kabala to ko sa city. Sirang yung aron nila. Okay, lang ko di mong beko pero dagkot patalan. Mas kami model ko naggambi ko pero dakot. Di mo ko Matugapon kay nagdali ra kadto. Ha? Dali ra kadto na haling gahapon. Adang ganan duwan mo gaeta. Dekat meleng ka. Yung linaw pa. Kami man dagkot ko. Moni moni na marti kag deket. Pilih? Nalang netos na to. Dagkot pa beko. Ato bang gud bilma, matay tarik dam tani sa silig. Salig Ano niya nasakpan ko na? taga tukloy na. Di na managad. Dati di ba
Bari gumutsingot, di ka mo na voluntary ulahan. Pre, siguro pwede ka sa kabutilya. Ay, eskulahan. Ate Belma, ate Bangsa. Lugar mo ako na kita. Kusaba mo ko din Jumbay. Wah, nag-isin na. Liwaros hindi Jumbay ha. Kote. Asa pa? Sabi liwaros hindi Jumbay. Lahi ni Gan, dako rame. Ang kanta na ng Lolo Pedro? Ang kanta na ba ka? Ang kanta na mo? Isa pa ano nilang bayan kasi. Marami na. Wako'y mapiko, kaya wako'y dekut. Mo nang isang tuduno din mo nang dekut. Paano mo ko'y dekut ang biko? Pa sila undo ni abot, hindi ako kataon kaya nagpabaksin. Bakit na dun? Hama siya, pakira. Nandihay. Diyan mo yung level para ba yung nagtoklo yung nagasiksiwan? Neslim pa dyan. Dagkog t-shirt, Neslim na na. short, di wala gikaon mo, di mo pasabog. Garoy. Beauty, no beauty. Si Ramres Maria Maya. Lama, yun ang beauty na Wala dito. na. Pagtortor to sila ng dadong kay 40 kulungan ng dadong. Naging bawi siya. Tinang na mga ipangayo, gipasalamatan. Tinagi ni Kristo ang Ginoo. Amen. Lord, ako ko'y pagkakinig. Salamat Lord sa angkot ni Lord. Kaya ako kung Kristo tiga. Sangalan sa wala. Kanta mo. Happy birthday to you. Yan na. Happy birthday to you. Nailin. Bang. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May God never miss you. May God never miss you. May God never miss you. Happy birthday to you. Nakuan. Ano? Iya. Hoy, nga mga bata na naman mga kanta. Karon mo. Kinagiliti. Daot na. Dito ang plato. Sa walang hanta. O dari. Ay, naku to. Kuya lagi yung cellphone no, nalagay nga ni. Kabanga sa iyon. Masami. Nangunas mo kami. Walang ita. Isaw na nangunay. Walang nanay. Hoy, nangunay, nanay. Silas Juan. Vicky, gawas. Hoy, nagtagawas Vicky. Nas Vicky ato. Vicky. Ang nanay, nas Vicky ng nanay. Nagtawas gawas. Sige na na. Kadukad. Grabe! Happy birthday kay. Kanang kanang. Sige raw, starring na ni. Hello! Hi! Hey! Ano Cosme? Ano Cosme na? Kaya bisitan mong Pedroban. Kasi ang tambak kalaki. Mana sa yan, nanay? Kumana ko sila ng pinagkain. Aileen, love you, Aileen. Kabutikuan eh! Ngeriat! Ngeriat. Sige, salamat. Adi
tingog-tingog. Kaya na, Nay. Kaya hotdog na, Eliana. Oo, sa pagkagat mo kako. Kaya ito daya. Kapag kami ito na, Nay. Ito mayor. Ito grabe mayor. Bata ba mo? Bata pa kong hiza. Piling bata ba? Piling bata. Pero kaya man rito. Masa? Walang bata. Oh, yan. Ate! Kaya lang sa kusina. Sabihin ko. May usira ka diya? Sabihin mo, Nay. Ito. Ngiriyak. Hamas ng hose. Ay, marunong ako ito ba? Ano ba? Kasi ano, Nay? Alin na, kalang tusok dahi. Alin sa na dahi. Ay, susak. Ang kuha og kusog Nailin. Yung mga bata, naghandid yung bata dani. Mga apong Pedro. Yan na. Ano ba sa ding? Was ading? Ding! Kailan kang Queenie dito sa bahay, yung si Gabriel? Tapos akaw. Yung mga bata, naghandid yung bata dani. Mga apong Pedro. Yan na. Ano ba sa ding? Was ading? Ding! Kailan kang Queenie dito sa bahay, yung si Gabriel? Tapos akaw.